up mga loves? Welcome back to my channel. This is Josephine again at another mukbang na naman ang gagawin natin for today. So, since hindi ako naka-uwi sa bahay, so dito na lang ako magmumukbang sa room ko. Kasi, alam nyo naman, wala pang pwede. So, samahan nyo akong magmukbang. Let's watch and enjoy our videos. So, before tayo mag-start to our mukbang for today. So, shout out muna tayo mga loves. Shout out to Ju Vlog at iba pa. Shout out to Jane Andrews TV. Shout out to Archie Alvarido. Shout out to Furlan TV. Shout out to Masaligan Vines. Shout out to Babs Kalo. Shout out to DC Sernal. Shout out to Mercy Daming. Shout out to Catherine Concon. Shout out to Edith Salinas. Shout out po sa lahat ng mga friends ko at saka sa mga kasamahan ko sa work. So, kung sino pa po gusto magpa-shout out, please comment down below. So, let's enjoy. So, sa mga baguhan pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to like and subscribe. Let's start it. Shout out to GC Hermosillia. Shout out to Junior Regulacion. Shout out to Anisito Ignacio. Shout out to Jumari Lastima. Shout out po sa mga ibang katrabaho ko. Hello mga labs, pang time na. Titingnan muna natin kasi nag-order ako ng foods. Malapit lang dito. Kaya, Jollibee mukbang na tayo. Tsaka i-check muna natin baka 5,000 ito joke. So, kain na na. Kasi alam niyo naman yung mga nag-viral na video about sa Jollibee, diba? Yung may fried towel daw. So, ayan. I-check lang natin. Fresh na talaga siya. Crispy. And juicy.